Hello mga KAYUMMERS! For today's video idea, titingnan po makikita niyo po kung ano po inside my bag. That's in my bag. Okay, simulan na natin. First po natin ay aking lunchbox. So, i-open na po natin. Ang lunchbox na to guys is nung kindergarten pa niya, hindi na siya nagpabili ng bago. Ayan. Opo, kasi ang ganda pa rin Bago po niya. Bago pa naman siya yun. Parang new pa rin po siya. Ano yung meron sa ano? At saka ang first po sa lunchbox natin ay syempre spoon and fork. Ano po gagamitin natin? Pangkain. Syempre, ito po. Ayan, ito nabili namin to sa Pure Gold. Tapos nung kindergarten ko pa po ata yan. Kindergarten pa niya to. Opo. Isinap Bago natin. po mag-pandemic. Oo, bago mag-pandemic, ito na yung gamit niya. Yan. Yep. And then, Bago pa naman po siya ata. then meron siya ding Tissue in syempre, case para sa mga ganito. pamunas. Opo. And then, mabilis ang ano lang to guys. And then ito, yun na-order namin sa Shopee, yung trending sa TikTok. Nakita to sa TikTok. Opo, ang ganda nga po eh. Okay, open mo. Open lang po natin. So, ganyan. Napaka-ano nito, napakaganda. Yan, and then sa side. Yan, diba? May 3 layers nito, pero 2 layers lang ang ginamit, ang in-order natin. Ayan, open mo. Ayan, meron siya sa pang-ulam, kung dalawang ulam, pwede rin siya pang isang ulam. Ayan, ito yung pang-kanin kasi marami-raming mailalagay. 750 ml lang yung in-order ko, pero merong 1,000 ml nito, pero ito na lang yung in-order ko sa kanya kasi Lagay po. Tama-tama lang yung rice na babaunin niya. And pag order kayo ito, may kasama tong pork and spoon din. Opo, pero pang bata naman. Pwede maging chopstick. Kaso pang bata masyado maliit, kaya hindi ito yung gagamitin niya. So, ayan. Natak mo na. Yan yung nasa lunchbox niya, guys. Opo. Kasi ang pasok niya is 1 p.m. So, kailangan meal talaga yung ibigay natin sa kanya. Doon na po ako kakain ng lunch. Yung bali merienda niya, ganyan yung lunch niya. Ayan yung kanyang And then next naman, ay sa pinaka-bag. so ito na yung yung bag na gagamitin niya sa school. And ito, mega love shout out kina Lolo and Lola namin. Ito po yung name. So much. Ito po yung name nila. Kaching. Ayan. Tapos ito na. Ito, unahin natin yung nasa outer. Ayan. Okay. Ito po ang aking bottle, ay water bottle. Ayan po. Nagulat nga po ako nung nakita ko po ito. Apakaganda po. Para siyang pina-chip na Aqua Plus. Ayan siya. Parang anti-heat po siya. Hindi po nabawala yung lamig ng matagal mabilis. mawala yung lamig. Opo. Matagal mawala din ang init. Ito po yung inside niya. Murang murang Aqua Plus. Syempre, sa Shopee din natin to in-order. Syempre po. Ano lang siya, I think 350 lang to. Oh, 350 lang pa. Kung gusto nyo umorder, lahat ng in-order ko sa Shopee na mga lalagay ko sa description box. Kasi ang ganda. Na-try ko na to. Ang tagal, mawala ng lamig. I think, mga nasa 10 to 15 hours. Ayan. And sa init din, okay siya. Ayan. So guys, nung nakita ko po yung bag na to, Yes. tapos pinakita lang po sa akin ng aking mom, of course, sinabi ko po, ay, bilhin lang nga po natin. Tignan niyo po, Batman. Tapos yung full po ng Justice League. 3 options po. Ang kagandahan nito guys, pwede siyang Pwede po siya tulak na ganyan, hatak. And pwede rin siyang backpack. Mamaya na namin siya papakita pagka naubos na namin yung laman sa loob. Okay, so una natin is yung dito muna. Dito po. Ang dito po, at saka extra face mask po to. Ito pa yung niya, souvenir niya nung nag-7th birthday Opo, 7th siya, birthday diba? pa. Ayan, may extra mask siyang baon. Siyempre, malagot, magkadumi-dumi. Ayan, may extra mask siyang baon. At saka, yung pretty much po andito, mga for entertainment po, parang mga lunch po. Ang first po ay, yung parang ganito po. Yung, ano nga po ulit tawag dito? Ito na yung mask niya, isusuot niya tomorrow. And, ayan Gaganto diba? lang po. Tapos kapag alisin niyo po, pagka may merienda na sila, diba, ganyan na lang siya para hindi na kung saan mailalapag pa yung kanyang ayan may pinakaganyan ako in order sa kanya, syempre
Ayan. Ano tawag ito? Lanyard yata to. Hindi ko Ayan. po alam. Ayan. Para naman, di ba, hindi niya ilalapag sa lamesa. O, tapos suot na lang ulit. Pag madumi na, may pamalit siya. And then Tapos, next alcohol. po, syempre po, alcohol. Hindi pa po ito na-fill, pero i-fill po namin bukas. Ayan. May alcohol siya. Next. At saka, yung next po, ang aking little calculator. Nabili ko, kung nagwa-wonder po kayo kung saan ko po ito binila, ay kung saan po ng mom ko binili to. Sa New Star po. Ang cute nga. Dito sa may Santa Rosa. O nga po. Ayan lang po, oh. Wala, Ang cute natipuhan niya lang bumili niya. Ayan po, oh. May calculator. Next. And guys, next po, fidget spinner. And don't worry po, hindi po ako mag-i-spinner kapag wala po kami ginagawa sa class. Kapag mga lunch breaks lang po to. Ayan. Bawain daw niya yan. Opo. Ito mo, umiilaw to. Tapos umiilaw po to. Okay. Ito po ang fidget spinner. Tapos dito po, Pwede po nagpa-flash ng ganyan. Pwede rin po i-stop. Tinan nyo po, Oops. Yun po, Next po. Stop po natin. Okay, that's all for here. Yun na yung dito sa pinaka-first part. Tapos next part po ay... Second packet. May, third packet kasi to. Next. And ito lang po ay colors. Colors lang po yan dito. Ayan, Minions yung naipadala sa akin. Kasi sa Shopee lang ako umorder ng mga school supplies niya. Pero ito yung kasama. Ayan. And syempre, nilagyan ko na siya ng name. Ayan. Yep. Next is... Okay. Third part na yan. Third part na po. Oh, ang dami po ditong books. Dalhin po natin. Ay, notebook po. Ayan. Ito po yung mga small notebooks. Yan. Meron po siyang AP para sa yung Lord, excuse me po. Ito, print out ko lang to guys. Tapos, meron siyang pinastic coveran ko na siya. Inisa-isa ko siyang i-plastic cover guys. Ayan. Next. Tapos, next po, green for Filipino. Blue for science. ESP for red. MAPI po for orange. MTB mother tongue po for yellow. Math po for orange. Dark yellow. Mustard. Mustard yellow po. Tapos dark red po ata. Dark red po. For English. Next. Okay. Okay. Mga big notebook naman po. Yung meron pa po iba dyan. Ay, wala na po pala. Next big notebook. Next big notebook po. Ang red po ay aking assignment book. Notebook. And yung blue po ay para sa quiz notebook. Ayan. Ayan siya. Pinrint out ko yan mga guys para kumanda-ganda rin ng kanyang notebook. And then, ito, sa Shopee ko din in-order yung kanyang pad paper. Tatlong pad paper to, pero isang pad paper lang ipapadala ko sa kanya. And next is yung aking pencil case na binili din po namin sa New Star. ayan, pakita mo yung laman niya. Ito po ang laman niya. Wait lang. Nagulat nga po ako, ballpen na po pala kami. So, meron po ako ditong red ballpen po. At saka, meron po akong dalawang black pen po. And then, Meron din po ako ditong eraser. Tapos, sa bottom po ay... how about this one? At saka, sharpener po. And then, ayan, may name din. And then, Opo, at saka kapag andito po yung mga pencil at saka scissor. At ito na po ang lahat ng laman ng aking bag. okay, next is Okay? sali na rin po namin ang ito. Kasi gamit din naman niya ito sa school. Pang art na. Ang una po, first is watercolor po. Favorite ko po yung mga watercolor. Favorite ko po siya. Watercolor. And next po ay Elmer's glue. Elmer's glue. Syempre with name. Name. And next po ay oil pastel. Oil pastel po siya. Ganito po siya. Ayan, mahulog ka na. Oh, sorry. Nahulog na nga. Ayan, oil pastel. Oil pastels po. Ayan. Syempre may name din siya ulit sa likod. Syempre po. Alam niya na may mga bata. Ayan. Tapos syempre po, color pencil.
Kahit hindi naman to required, bumili na rin ako kasi favorite niya. At saka, construction paper. And then, the bond paper, short and long. Next, the Next, the Oslo paper. Oslo paper. Next, the ruler. Next, clear book. Next po ay clear book. Ayan. So, hindi pa namin alam kung ano ilalagay. Maybe exams, ano? May big exam po. Ayan. So, ayan. May pangalan na rin siya para hindi na mahirapan si teacher. And then, that's it. Ano? Plastic envelope po ay blue. Yan lang po ang lahat ng asa bag ko po. Sana po na-enjoy nyo ang video na to. Tapos please like, subscribe, turn on the notification bells. At saka channel ko po, i-hook up nyo na din. Laser Sander po. Dito po. Andito po. Dito po. Di ko po alam. At saka, sa lahat po ng back to school children's po dyan, good luck po sa mga ginagawa nyong mga school assignments. Sana po mag-duel po kayo. And, mag-duel. Ano yun? Duel. Sana po mag-duel po kayo sa mga, di ko po alam, mga ginagawa nyo sa school. At saka mag-aral po tayong mabuti para sa mga parents po natin. And that's it for today. Bye! To God be all the glory. Mwah! What's in my bag? What's in my bag? Back yung nasabi ko. Ano, parang box. Oo, po back sinabi ko. Ang nasa back ko po ay tubs. What's on? What's in my bag? Ayan. On my bag. On my bag po. In my bag. In kasi nasa loob. Ulitin. Tapos kung nagpo-wonder po kayo, kung sinasabi niyo po, Masyado malikot yung mic. Mamaya na to. Yan muna yan.